Ang 5.5% na inflation rate sa Central Luzon ay ang pinakamataas at mabilis na paggalaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo simula noong Enero ng taong 2019 ayon sa Philippine Statistics Authority. At sa kadahilanan umanong ito, ang siyudad ng San Fernando kumilos na para pakitunguhan ang pagbulusok ng presyo dahil sa humihirap na antas ng pamumuhay ng mga Fernandino. Because of the population po, malaki ang mga populasyon po ng siyudad, almost 40 to 50% ng population are in the city. So, ang siyudad San Fernando po inumpisa na namin po yung konsultasyon para po balansin ang mga producer, traders, tsaka yung mga consumer regarding yung price control. Wala namang nabanggit si Mayor Edsa kung paano ang magiging pamantayan ng price ceiling, lalo na sa presyo ng baboy at karne ng manok sa syudad. Ngunit malaking bagay din anya na may nasimulan na ang national government na inaprubahan sa Metro Manila sa pagtakda ng presyo sa karne ng baboy at manok. Yan kasi we have to follow rules din eh, no? So ang ano ng national price ceiling is immediately is pinaano yung control ng presyo ng karne dito. Kaya madali yan na ikukonsulto natin between the traders natin and the suppliers, and also of course yung ano sa tulong ng probinsya, ng DA, DTI. Sa year-on-year inflation rate report ng PSA nitong Pebrero ng kasalukuyang taon, higit na mataas ang inflation rate sa area outside Metro Manila na umabot sa 4.8%, habang bumaba naman ang National Capital Region na nasa 4.1%. Sa latest report ng Department of Agriculture, extended sa NCR ang price cap sa presyo ng karne ng baboy at manok hanggang itong darating na 8 ng Abril. Ito'y sabi-isa pa rin ng Executive Order No. 124 ng Pangulong Rodrigo Duterte. 5.5% ang inflation rate sa Central Luzon. Ang presyo ng baboy sa Old Public Market ng San Fernando lampas sa halaga ng price cap sa Metro Manila na nasa 300 piso kada kilo lamang. Opo, kumusta po ngayon ang benta, ma'am? Kumusta matumal po, matumal. Matumal. Opo, kumusta po yung supplier mo niya? Magkano bigay ngayon sa karne? Dati pa rin po. Magkano po bale? Tumas lang po ng 5 pesos sa dati. Opo, magkano po ngayon bigay niyo po sa liyempo? Liyempo, 380. 380, tumas, bumaba? Tumas po. 20.7% ang inflation nitong Pebrero sa karne pa lamang ng baboy. At dito pinatutunayan din ng mga retailer ng baboy sa San Fernando na totoong malaki ang kanilang puhunan o ang presyo ng hango ng baboy mula sa traders. Kano hukuhan nyo sa baboy ho ninyo? Ngayon, ang binibigay sa retail ngayon, sa laman, 350 na ang retail namin ngayon. Laki ho puhunan, ano? Oo, laki ng ano. Laki ng puhunan namin. Ayun, meron ho ba kayong panawagan sakali hong kayo maisama dun sa konsultasyon para magkaroon ng price ceiling dito sa mga produkto ho natin? Oo, siguro. Kailangan din nilang isama yung mga retailers. Hindi lang yung mga traders. So, kailangan lahat. Tsaka kasama yung mga consumer din. Kasi kami rin na retailer, consumer din kami ng sarili namin. Ano. So, kailangan din namin i-air yung mga pwede namin, yung mga suggestions namin. Umaaray din ang mga retailer ng manok dahil bukod sa matumal na benta, ay sumasagad rin anila ang kanilang puhunan dahil sa mataas na bigay ng kanilang mga supplier. Okay, nagtaas na naman ang benta. Magkano tinaas ng manok? 10 pesos. 10 pesos, dati magkano? Dati bumaba na, tapos ngayon tumaas na naman. Magkano ba kilo ng manok ngayon? 200 per kilo. 200 per kilo, dati ba magkano bigayan? 180 na lang dati. Bihira na rin umanong bumili ng galunggong ang mga Fernandino dahil wala nang bentahan na isang tumpok o ang halagang 100 piso dahil ang isang kilo ng GG na galing sa Nabotas ay nasa 180 pesos kada kilo na. Kaya ang panawagan ng ilang mamimili. Ang
budget, mataas ang bilihin. Ano kayo nagbabudget, Tay? Mahirap nga pong mag-budget kasi ang taas ng bilihin ngayon. Opo, tumaas po eh. Ano pong kabuhayan ni Mister? Construction worker po. Ay, paano ho ninyo na ipagkakasin? Ilan ho ba anak niyo? Tatlo po. Mahirap nga po. Mahirap mag-budget. Okay. Ano panawagan ho ninyo? Ayan, nanonood ho sa atin. Baka pati ho ang gobyerno para at least gumawa ho sila ng mga programa para at least mapababa ho itong presyo ng bilihin. Ano ang gusto nyo sabihin sa kanila? Yan nga po, sana bumaba yung mga bilihin. Talaga pong ang tataas ngayon eh. Tapos, yung sweldo hindi naman tumataas. Paolo G. Santos, CLTV News. We'll be right back.